Kamusta? Bagong adventure na naman sa Agkapita, mga Tarang, Pangasinan. Actually, galing na kami dito. Pangalawang balik na namin ito. Ngayon sinama ko ang kapatid ko at ang nanay ko. Ang masasabi ko lang, talagang gusto ko yung coffee nila. Tinry naman namin ang kanilang strawberry cream. Itong kape mocha cream. Ito, strawberry din to eh. At ang pinaka-favorite namin ay ang Spaniard's Latte. Coffee siya na may condensed milk. Masarap din tong white chocolate mocha. Ito yung in-order ko dati na nagustuhan ko. Ito naman ay ang Pancit Abra. Pancit ang pangalan niya pero may sabaw siya at maanghang. Meron ding chicharon at mga gulay. Ito naman ang bistek Tagalog. Ito pork chop. Okay lang, lutong bahay. At Korean egg crab sandwich. Itong nagustuhan ng mama ko. Yung pagkain nila ay galing sa mga food tenants nila. So minsan meron, minsan wala. Hanggang sa muli!